humanda at kumapit na sa Don Audio Love. You know I'm gonna get whatever it takes to get there. Good job. Eto si Lobby. Pangmalitan na po ang setup natin ngayon. Together with Boss Pilog. Bilog ka na naman. Vlog, ayaw mo na vlog. Ay, kamo tayo. Gamit ang relo. Pakita mo yung relo mo. Yan, dali, vlog. Pakita mo yung relo. Lobby. Ito na si Lobby. This is the mix of DJ Ronnie Ilocano. Mix Club. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby, we go together, baby, we go. And it's crazy all the choices I don't think I do. Either you coming with me, or I'm coming with you. 'Cause I finally found DJ Ronnie.
Ronnie Ilocano Mix Club. Madilim. Teka, madilim. Dito tayo sa harap. Medyo madilim, hindi nyo makikita. Kapit mo natin ito. Sama natin si Gibo. Naglalagari siya ngayon ng ating exhaust. Okay, ito mga kaibigan ang sukat ng ating box. 14 ang taas. Pahiga to ha, pahiga. Upuan kasi ito ng ating tricycle. Sana'y natandaan nyo ang ating sukat. Lagyan nyo ng stick wheel, mga kaibigan, para madikit. Hindi siya matanggal. Ilocano Mix Club. Ang ating lagayan ng speaker. Tingnan nyo mabuti. Napakasimple. Simple lang, mga kaibigan. Pag nabuo, sa soundcheck natin. Kaso ilalagay mo na lang sa tricycle ito. Ang tricycle kasi. Shoutout nga pala kay Boss Gibo. Ayo. Siyempre, ang nag-iisang Lobby. Ito na si Lobby. Yan. Lobby, kawin mo na. Sabi mo, hi, Nay. Hi, Nay. Ba't nagbabato daddy mo? Okay po. Ayan, nakabati na po si Boss Bilog. Tatakpan na po natin ang ating box. Hindi naman siya totally tatakpan, siyempre. Nilinisin pa namin siya. Sinukat lang muna. So, ito muna. Hanggang dito muna mga kaibigan. Hindi pa siya sukat. Nilihain muna namin siya. Para siya kumasya. Masok ka. Mapaling. Mga kaibigan, lumipat na naman tayo. Kasalukuyan na naman tayong naulan. Kasama natin ulit si Boss Biluog. Lilinisin niya muna. Tatapalan niya muna ang mga butas na singaw. Kaway ka muna, parang Bilog. Bilog. Maganda. You know I'm gonna get. Naayos lang po ni Boss Biluog. Masok na. Okay mga kaibigan, muli tayo nagbabalik upang pakibayan ng ating speaker. Konting tricks. Yan, JH126 by Crown. Yan ang ating gagamiting speaker dito sa ating box na ginawa. Konting tricks lang para tumibay ang papel. Gamitan nyo siya ng super dikit by Bilog Audioworks.
in-order pa niya sa Shopee for shipping. shop. Ba't Shopee o shipping niya? Ano nangyari? Kanina shopping ah. Okay, pahiram lang natin siya mga kaibigan. Okay, may isa pang sticker. Nag-replay. Ayan, pahiran nyo lang. Huwag kayong matakot na pahiran. Mas matakot kayo kung walang pahid. Huwag nyo isipin mawawala ng value pag pinapahiran nyo ng pandikit. Mas mawawala niya ng value pagka napunit na yung papel. Di ba bilog ano? Pampatibay lang to, pampakunat. Pahiran nyo lang ng pahiran. Gusto nyo ubusin nyo isang bote na yan sa mukha ni bilog. Joke lang bilog. Mahal ka namin ni Diego. Hindi ka namin pagpapalit kay Abs. Mas matino ka ba rin? Ha? Magkaklase ba kayo? Sped yun eh. Sped ba yun? Hindi ka ba sped? Anong grade ka na ba? Ayan mga kaibigan, grade 9 na daw si Bilog. Tatakbong kapitan. At plano daw niyan tumakbong kapitan. Lalabanan niya si Reggie. Paring Reggie San Pedro. Ayan, shoutout nga pala kay paring Reggie. Boss kapitan. Okay ka Bilog sana. Ilocano Mix Club. Nahiya na naman po si Bilog. Pasensya niya, lagi na lang pumunta. Bilog, bilad mo. Okay na to. Okay na to mga kaibigan. Madikit na yan. Matibay na yung papel niyan. Kahit subukan. Basta tandaan nyo lang, huwag kayong matakot. Nalagyan ng pandikit. Mas mawawala ng value yan pag napunit yan. Okay. Oh, Bilog. Bilad mo sa ulan. Muulan ba? Hindi. Baka umaraw eh. Sige. Di matuloy. At ito na nga mga kaibigan. Binilid na po ni Bilog. Bilog, kabay ka muna. Okay, kumaway na naman po siya. Puto-uto. Ayun po. Nakabilad na po siya sa araw. Mga idol. Dalawa yan. Dalawa. Yung una kasi medyo matutuyo na. Pantayin lang natin siya matuyo bago natin siya ikabit. Yan mga kaibigan, ikakabit na po natin yung ating sticker. GH126. Ito na nga rin. At muling umulan. Bumubuhos na naman ang ulan, Bilog. At muli po tayong sisilong. Disconnect tayo mga kaibigan. Ilipat tayo dito sa harap. GH126 Abakinis. Okay. Okay, Don Audio Love. Di daw masyadong malakas, pero pwede na. The latest favorite DJ Cameron. This is Team Don Audio Love. Don Audio Love. Boss Love Boy. Tignan ko. Gusto mo ang konti? Konti lang. Saan? Mataas. Konting-konti lang. Oops, ako na yan. Bili. Yeah, against the lights tayo. Doon mo kasi hawakan sa may magnet. Hindi dyan. Yan. Hindi hawak. Hindi ako bawal ilalim. Pinakapawila rin. Kung bata pa.
vlog. Food vlog. Okay mga kaibigan, tapos na po. Ito na po ang ating finished product. Hindi pa natin siya matetesting dahil wala tayong ampli ngayon. Siguro pag sound check na lang, pag nabuo na yung tricycle na aming sinesetup, i-video na lang namin. Yan, isa lang ang butas mga kaibigan. Masyado kasi siya maliit. Yan, sarado na ang ating wire. Photo wire number 14 mga kaibigan. Number 14 to. Pang JH126 lang naman, pwede na yan. Kahit number 16 pwede dyan. Hindi naman ganun kakapalan. At dyan na nagtatapos ang ating vlog for today. Abang-abang na lang sa sound check pag nakabit na sa tricycle. So ganun pa man, salamat ulit sa inyong mga panonood. Mag-subscribe na kayo. Silog! Silog! Ano ginagawa mo? Ano ginagawa mo dyan? Nagsisirani ko na po siya. Silog, babay ka naman na, Silog. Babay na po. Salamat.